Samahan niyo naman kami sa field trip na aming Kuya Kayden. 4 a.m. nga kami umalis ng bahay dahil ito na nga yung araw ng field trip ni na Kayden. Matagal na nga ito at ngayon nga ako nakapag-edit ng mga videos. Ito nga yung first time ni Kayden mag-field trip at sumakay ng bus dahil madalas nga kapag naluwas kami ay may dala kami sa sakyan. Nakarating na nga kami dito sa aming unang pupuntahan at dito nga sa Avalon Zoo. First time nga ni Kayden dito sa Avalon Zoo. Ako naman ay nakapunta na dito no elementary pa ako. Tuwang-tuwa nga siya sa mga nakikita niya at hindi nga siya masyadong lumalapit dahil baka daw lumabas yung mga animals. Napakalawak nga nito at buti nga ay maaga kami nagpunta dito para hindi naman sobrang mainit. Sinimulan na nga namin maglibot dito sa loob. Meron naman kaming tour guide kaso nga lang kami ay naiiwan dahil nagpapapicture pa si Kayden. Sayang nga at hindi namin nakasama ang kanyang daddy dahil next week pang pa uwi niya. Pero sabi ko nga ay marami pa naman next time at marami pa din field trip na dadating. Nakita nga din namin itong ostrich dito at sabi nga ni Kayden ay sobrang laki daw. Napadaan nga din kami dito sa maraming turtle at akala mo nga yung mga bato sila. Tinatanong ko nga kung hindi ba siya napapagod dahil kanina pa kami naglalakad. Sabi naman niya hindi pa daw siya tired at happy nga daw siya dito sa zoo. May mga nakasabay nga kami taga ibang school dito at meron din namang namama siya lang. Halos 1 hour na nga kami naglilibot dito at hindi pa nga rin kami natatapos dahil sobrang laki nga zoo. Nakakita nga din kami ng flamingo dito at ito nga yung pinaka-pinaabangan ko. Medyo malayo nga lang sila dito sa may fence kaya hindi namin sila mapicture ng maayos. Nagpa-picture nga din si Kaden dito sa animal kaso nga nalimutan ko na yung pangalan pero kasama nga doon siya sa Madagascar. Tumaas naman kami dito sa may taas dahil pupuntahan nga namin yung giraffe. Nagiintay pa nga kami ng turn namin dahil marami nga nag-feed sa kanila. Bumili nga yung ate ko ng carrots dito dahil ito nga yung food na binibigay para sa giraffe. Nakapagpakain na nga si na Rain tapos si kida naman yung sinasamahan nila. Kaso nga ay napansin ko na yung isang bata pala yung kuha ng kuha ng food para ibigay sa giraffe. Akala ata niya ay libre itong ay binili pa ng ate ko. 100 pesos nga yun at parang 6 pieces lang na carrots yun. Parang isang beses nga lang nakapagpakain si kida ng giraffe dahil nga dun sa bata na kuha ng kuha sa binili namin na food. Patapos na nga namin libutin itong buong zoo at ito na nga yung last na pinuntahan namin. Naglalakad na nga kami sa may labas para makabalik na kami ng bus. Pagbalik nga ng bus ay nagpump na ako dahil ako nga ay nagpapa breastfeed ng aking baby. Bumili pa nga ako ng wireless breast pump dahil kapag hindi nga ako nagpump ay masakit nga ito. Sasangkal nga ito dahil maghapon nga akong wala sa bahay at hindi nga ito malalatch ni baby. Meron din naman ako electric breast pump kaso nga lang ay wala namang outlet dito sa bus kaya mahirap para sa akin. e'tong ang dala kong bag ay may laman na bottle cooler brick para hindi nga mapanis yung milk. Habang nga nasa biyahe ay nakapagpump na ako at nakagawa nga ako ng tubas. Sunod naman na pinuntahan namin ay dito sa sa Quezon Memorial Circle. Hindi ko nga alam kung bakit hindi na ako nakapag-video dito. Siguro ay dahil nga focus ako sa pagbabantay kay Kayden. Dumaan nga din kami dito sa Museo ng Pampangulong Sasakyan. Sakyan. Dito nga tuwantuwa si Kayden kaya nagpa-picture siya sa lahat ng mga sasakyan na nakita namin. Pagkatapos nga namin dito ay tumiretso na uli kami sa bus. Eto na nga yung pinakainabangan ng mga bata. Ang last destination nga namin ay dito sa Star City. Nag-avail nga din ako para makapasok kami sa Snow World. Kaso alam nyo naman sa Snow World bawal ang cellphone kaya hindi kami nakapag-video ako na nga nayaya si Kayden na sumakay dito sa mga rides dahil pagod na nga daw siya at gusto na daw niya umuwi. Kaso nga lang ay hanggang 8.30 pa yata kami dito kaya naman tumaas kami dito para makapaglaro siya. Wala nga daw ditong bayad dahil kasama na daw ito sa binayaran sa entrance fee. Dito nga kami nagtagal at sobrang nag-enjoy nga siya dahil parang nga siya nasa Kidsuna. Patapos na nga siya maglaro dito at niyaya ko na nga siya para bumaba dahil kakain pa kami bago umalis. Pagkababa nga namin ay binilhan ko muna siya ng toy tapos kumain na kami. Kasama ko nga pala dito yung kapatid ko at si Ate Ray. Dahil same sila na school ni Kayden.